Gandang gabi mga bro. Welcome sa ating YouTube channel, Barcel TV. Meron tayong gagawin mga bro. Ito yung ating timer switch. Ito yung ating non-power failure time switch. Ang model niya is TB35N. Ayan, mga bro. I-unboxing natin ito bro mga bro, yung ating timer. Ito siya. Pupuksan natin. Meron siyang instruction manual. Ito yung ating timer. Manual siya mga bro. Bali manual siya. Meron siyang seating. Meron siyang seating. Ito, papakita ko lang. Ito. Meron naman siyang dito, mga bro. Circuit diagram. Ayan siya. Nakikita. Ayan siya, mga bro. Dun sa East 1, yung ating line 1. Dun sa East 2, ayan yung ating line 2. So, ayan yung load natin. Sa line 1, sa line 2, line 1. Ito yung load natin. Ganyan. So, bali 15 ampere siya. Yung kanyang motor, 100-240 volts AC. Yung kanyang maximum current ampere, 15 ampere, 250 volts AC. Yan siya. Ito yung ating kanyang S1. S2, line 2 at saka line 1. Ayan. Ito yung power indicator saka yung output. Meron siyang off, auto at saka on. Ito. Yan siya mga bro. So meron siyang battery mga bro, rechargeable battery para sa kanyang memory. Memory o kanya yung motor para in case na mag-brown out, continuous pa rin yung time niya. Hindi siya mag-cut. Diretso pa rin yung kanyang timer. Yung kanyang time, diretso pa rin siya. So, pagkaroon ng power, continuous pa rin yung oras na gagamitin. Ayan, ha bro? Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, please like and share and subscribe at press nyo rin yung ating notification bell para updated kayo palagi sa ating mga ginagawang videos. So, ayan mga bro. Ayan mga bro, kumawa ako ng ating wiring diagram. Ayan. Ito yung ating wiring diagram. Dito yung control ng ating motor. Direct online. Ito. Ito yung kanyang power control circuit, tapos ito naman yung ating power circuit. At mayroon din dito na ginawa kong diagram. Gagamitan natin ng outlet or maglulod tayo ng electric fan, appliances, mga ganyan. At saka ilaw, maglulod tayo ng ilaw dito. Ito yung gagamitin natin. Ayan. Ito na yung ating timer. So ayan, bago nating bro, ilagay muna natin yung ating battery. Mayroon siyang battery dito. Ayan siya. Ito yung battery niya. Lagay natin. Ayan. I-insert natin yung battery. Ayan. So ilagay na lang natin na ganyan. Ayan siya. Pwede na natin balik yung takip. Mapapansin nyo mga bro, umaandar na siya. Ayan. Nagta-time na siya. So i-setting natin yung ating time. So ang setting ko
is 20.07. So sa 20.8807. So ito yung ating time sa gitna. Ayan, set natin. So gabi siya. Papansin nyo mga bro, yung itim na yan, yan yung gabi. Yan yung gabi, PM. Pag yung ano naman, ito, yan yung AM. Yan siya, AM. So, ang basa niyan, 6 PM to 6 AM naman yan. Ayan. So, pag mula dun sa 5 PM to 7 AM yung kanyang ano. So, bali 24 hours siya. So, 24 hours. Ito yung times, preset time. Ito. Ito yung ating time. So, isip natin sa 20.08. Ayan siya. Kung 28 siya. Ayan. So, yung basa natin doon is 5, 6, 7, 8. Ayan. 8. So, 8:08. Tama. 9 na. 9. Ayan. So, yung ano natin doon, preset time natin, nakaano rin siya doon. Ayan, yung 20 natin, tumapat siya doon. So, bali, ang count pala nito, bro, yung kada isang slot na ganon is 15. Pag ginanyan mo siya, yung isang guhit na yon is 15 minutes. 15 minutes. So, nagkaroon ka ng dalawa, 30 minutes. Pag tatlo, 45 minutes. Pag apat, 60 minutes na yon, isang oras na yon. Ayan. So, may makikita mo na yun, bro. Mayroon siyang mga dot na ganun. 15 minutes. So, mayroon siyang kalahati na malaki doon. Yung 30 minutes. Ayan. So, nakasit na tayo. Ayan. So, mayroon na siyang, papansin mo, maandar na siya. So, wiringan na lang natin. So, una natin mga bro, ito. Ito. Maglulog tayo ng ilaw. Maglulog tayo ng ilaw. Ayan. So, premium line 1, A1. Meron na siya dito. Meron na siyang coil dito. Ito yung coil niya. At itong ano niya, ayon sa diagram, yung neutral natin, ito, direct na siya, both sides. So, ito siya. Ayan siya. Ayan. Yung S2 natin, diretso, nasa motor. Ito yung motor dito sa loob. May motor siya. Tapos, pumunta sa load. Yung S1 naman natin, ayun. Punta siya doon. So, ayan. Wiring na natin. Bro. Gamit tayo ng power cord. Power cord natin. Ayan. Para mabilis tayo. Ayan. Yung line to natin. Ayan. Tapos yung load side natin, kumawit tayo ng eto, outlet. So outlet yung nakalagay para makaload tayo ng electric fan. Ayan sya. Ayan natin. Ayan. So, ayan, tama bro, kasimple. Tapos, siset natin yung ano natin. Siset natin yung time natin. Ito siya. Siset tayo doon. Pagganahin natin. Lulod tayo ng electric fan, bro. Ito. Malaki yung ating electric fan. Saksak natin dyan.
nakikita ba? Nakikita. Ito. Ito. Makita natin. Kapag yung ating electric fan. Yan. Yan siya. Kikita na. So yan. Isiset lang natin yung ating timer. Sa ano. Ito. Yung sumunod. Pag dito kasi bro, hindi mo yan ano, kasi nakatapat dyan. So matigas siya, hindi mo siya. So susunod siya. Yan. So isang pindot lang is 15 minutes yan. So mag-antay tayo. Mag-antay tayo na mag-activate dito. So pag ganun yung ikot niya. Pag ganun. Pag ganun mga bro. So mag-activate siya sa ano. Ano na, 45. 8:45 saka mag-activate. So ayan mga bro, antayin natin. Antayin natin. So bago natin ano bro, i-plug na natin, i-plug natin yung ating outlet. Yan. So mayroon na siyang ano, power. Pag umilaw yung output, saka mag-aantar yung ating electric fan. Yan. Ilagay na natin yung ating load na ilaw. Maglalagay din tayo ng load na ilaw. Ayan. So, ikukunik na lang natin dito. Ayan. Ayan. Para sabay na sila. So, pwede natin i-testing yan, bro. Pag naka-auto siya, gagana itong timer. Pag naka-off, hindi siya gagana aling ng function. So, pag naka-on siya, bypass. So, i-try natin. Yan siya. Ayan. Kita mo umilaw. Umilaw yung bulb. Manda rin yung electric fan. So, yun, on lang yun. Bypass. So, pag naka-auto, antayin nyo yung time niya. Antayin nyo yung time niya. Pag inabot na yung time na sinet natin doon, saka mag-go-on yun. Eto, pwede to bro sa mga ginagamit sa mga street light. Yung mga tamad mag-switch. Mag-switch on ng gabi. Mag-switch off ng umaga. Mas maganda tong gamitin. Timer. Eto. Sa mga street light. Sa mga hallway. Mga ganyan. Sa mga perimeter. Yan mga ginagamit bro. Para hindi na mag-on off. Automatic na siya. Yan. Set mo lang siya. Kung halimbawa papatayin mo siya ng ano, i-on mo siya ng i-on mo siya ng alas 6 ng gabi. Ayan, set mo dito sa 6:18. Tapos mag-off siya ng 6 AM. Ayan. Mag-off siya ng 6 AM. Sorry pala. Kung inon mo dito sa ano, mag-switch siya. Parang inon mo lahat to. Yan. Pag mula dyan sa 6, mag-off siya. Naka-on siya. Tapos ito naman yung on niya. Huwag mong ibaba to. On naman niya. Ito yung on. Pag nakababa tong mga to lahat, pag nakababa lahat na ganyan, hanggang dun sa may 6, ganyan. Nakababa na ganyan. Ito yung on. Ito naman yung off niya. Para 24 hours. On, off lang. Depende sa setting mo. Yan. Yan. Mamaya bro, maglulod tayo ng motor. Parang ganon din. Lulod tayo ng motor. 3-phase na motor. Ayan, antayin na lang natin bro yung ating pag-time niya. Ayan mga bro, kumilaw na siya. Gumana na niya yung ating electric fan. Ayan. So, ayan mga bro. Pag nilampasan na niya yung ginawa natin na ano, setting, yung isang guhit na yon, after 15 minutes, mag-o-off na rin siya dyan. Kasi 15 minutes lang yung na ano natin na
slot. Yan. Ah, ito naman yung ating motor bro, yung ilulod natin ngayon. Titignan natin kung pwede yung ating ilulod na motor. Gagamit tayo ng contactor. Gagamit tayo ng 3-phase power supply. Ito yung ano natin, yung timer natin. Ayan. So, ayan yung ating ano, wiring dito sa ating power circuit. Line 1, line 2, line 3. Ito siya. Line 1, line 2, line 3. Yung ano, mga bro, ito yung line 1 natin. Mayroon na siyang ano, nilagay ko na ng wire para mabilis. Ito. Ayan. Yung line 1 natin, ito balik, pinaliktad ko na lang kasi ito, mga bro, para yung ating pag ano, eh, papasok dito sa ating ano, line side ng ating contactor. So yung line 1 natin, pupunta sa line 1. Ito yung line 1. Ito. Yung line 2 natin, ito sa line 2. Yung line 3 natin, sa line 3. So tapos na sa ating load side. Ito yung ating circuit breaker. Ito na yung ating contactor. Dito naman tayo sa load side. Sa load side naman, mayroon siyang overload. Ito yung ating overload. Ayan. T1, T2, T3. Yung T1 natin, yung T1 natin, punta dito sa ating motor. May wiring na yung motor natin. Yung T1 is sa U1. Ayan siya, yung U1. Yung T2 natin, dito sa V1. Ayan siya, yung V1 natin, nakikita natin doon. Yung ating T3, sa ating W1. Yung papunta na ng motor. So, so mayroon akong nilagay na ano, para may case na makita natin yung umiikot yung ating motor. Ayan. Mga bro. So, wawiringan na natin dito. Ito yung ating control circuit niya. Ito yung line 1. Ito yung line. At saka ito yung neutral. Yung S1 is line 1. Yung S2 is line 2. So, yung line 2 natin, direct sa ating, ito na siya. Ito yung line 1, S1. Ito yung line 2 or S2. Ito. So ito yung ating S2. Ito na yung ating line 2. Ito yung line 2 natin. Yan. Yung ating line 1, mayroon siyang ano dito, time saka contact, magsi-switch. Dito naman siya sa line 1. Load side. Ito yung line 2 natin. Yan. Ayan, mga bro. Wiringan natin, mga bro, yung ating control circuit ng ating ano, direct online. Gamit natin ang 3-phase ng motor. Gagamit tayo ng contactor. Ito siya. So manggagaling dun sa S1, ito siya. Ito yung ating timer sa S1. Ito yung ating yan. So yung S1, ito na siya. May nakaindikit naman dyan, S1, S2, line 2, line 1. Ito yung kanyang power input. Ito yung output niya. Ayan. So, ito yung line 1 or S1. Ito siya. Meron siyang time dyan. Tapos, isi-switch niya. Ito yung papunta sa, ano, sa S1. Ito siya. Pupunta siya dito sa, ito. Sa iwan ni contactor. Wiringan natin, mga bro. Ito. Ito yung ating ano, line 1 or S1. Galing sa timer switch. Normally open ang timer papunta sa ating A1 contactor. Yan. Ayan siya. Ngayon, yung ating line 2 naman, mga bro, ayan siya, is S2, line 2, o neutral.
Ito siya. Naka-direct siya dyan sa loob. Siya naka-jumper sa loob. May jumper siya dyan sa loob. Paglabas niya rito, kung ano din yun, ito yung coil niya rin dyan. Yung coil ng ito. Ito siya. Pumunta dyan sa loob. Ayan. Tapos, jump siya dito. So, ayan. Yung line to natin, kaya natin, pupunta siya ng 90 yan siya. Punta siya ng 95. Ito yung 95 natin. Ayun, yung line to natin sa 95 labas, normally close ni overload, and then papunta kay A2. So mayroon ng wiring yung ating papunta sa A2 ng coil ng contactor natin. Yan. Ayan, ganun lang bro yung ating pag-wiring dito. So pwede na nating i-try. Ayan siya. Try natin. So ang time natin siya. So magiging time natin is 20:36. So 8. Makaano na yun bro. So gagamit na lang tayo ng ibang option. Maglalagay tayo ng ulit yung katabi niya. Ito. Hindi natin maano yan. Yan. Isang guhit lang para 15 minutes. Hindi kaya. Itong sa sumunod. Yan. So ikutin lang natin ng konti para lumampas siya dun sana. Yan. Yung ginawa nating time. 15 minutes lang. Ganyan. So dito pa rin kayo magbabase sa time. Kung alin yung time dito sa relo nyo, ito i-set nyo yan. Tapos yung cut-in, cut-out nya, ito siya, yung output. Pag nakaano na ganyan, nakaano ka ng isa, 15 minutes yan. So 15 minutes na aandar. Kung dinagdagan mo, 30 minutes. 45 minutes. 1 hour. Ganun siya. Ganun. So kada isang ano na ganyan is 15 minutes. So nag-ano tayo ng isa. Pang try natin kung kagana yung ating motor. So ayan. Pwede na natin testing mga bro. Testing natin. So naka-off yung breaker natin na 3-phase. Ito yung ginawa ko muna dito sa ating control circuit. Ito, ipa-plug ko muna yung ano. Bali yung ating motor is 6 lead. So 220 siya. Sinort ko yung kanyang U2, V2 at saka W2. Short yan. Short para mag-Y siya. Ano, dapat delta no. So pwede na rin yan. Pwede siyang ano, naka-Y siya. Okay, pwede iikot naman yan mga bro, kahit Y. Naka-short na ganyan, Y. Y siya. So ayan bro, titesting na natin. Plug ko na. Plug ko na. Ayan. Ayan. So umilaw na siya. So, pag umilaw na siya, ano na yung ating counting na yung ating timer. Kahit na wala siyang power, continuous pa rin siya kasi mayroon na siyang battery operated. Kahit brown out, continuous yung hour niya. Pero pag inabot na yung kanyang hour, wala siyang output kasi wala siyang power. Pero yung time niya, gumagana pa rin yung time niya. Testing natin mga bro. Yun na natin yung ating 3-phase breaker. Circuit breaker. Ito yung 3-phase natin. 3-phase. Ito. Pagmasdan natin kung iikot yung ating motor na in-load. Yan. So ang gagawin na lang natin, since na matagal yung ating pag-antay ng ating time, so pwede na natin i-adjust na natin. Abuti na natin. Yan. So makikita mo umikot siya. So pwede siya. Yan. Pagka inabot na naman yung kanyang time,
For example lang mga bro, nag-shift kayo ng alas 6 ng gabi, umaandar siya. Tapos kung yung patayin ng alas 6 ng umaga, eto, buhay lahat yan. Naka-on lahat yan. Ayan. On yung lahat yan. On. Hanggang 6. Ayan, makikita mo yung 6. Hanggang dyan. So, ganyan. 6 p.m. to 6 a.m. yung on niya. Umaandar. Eto naman, pag inabot na ng 6, ayan. 6 p.m. naman, 6 a.m. naman to 6 p.m. off siya. Sabihin natin. Ayan. Natin. Off na natin, mga bro. Ayan. So, bypass na lang muna natin. Ayan. Try natin kung mag-off siya. Paglampas niya ng 6, kumare, 6 a.m. 6 a.m. patay na siya. So, ganun lang mga bro. Ganun lang. On off, on off. Pag nag-shit ka ng, for example, yung sample ko kanina na alas 6 or 18 ng p.m. mag-start ng motor, i-ano mo siya. I-slide mo yung mga yan. On mo lahat yan. Tapos 6, kung gusto mo mamamatay ng motor ng alas 6, ayan, hanggang glen na lang siya. Off. Off na yan. Ng 6 to 6 naman siya. Continuous lang, mga bro. Depende sa setting mo, kung ano yung setting mo. Ayan, mga bro. So, pwede siya, mga bro. So, ganun lang yung bro, yung ating ano, so, sana may natutunan kayo sa ating video.